Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo yung different kinds of outfit for this summer. So, without further ado, go! Let's go! So guys, ito yung first outfit natin. Romper siya. Ito yung kulay. Matagal na to sa akin, mga 2 years, 3 years ago. Yeah, ito yung kulay. So guys, second outfit. Short lang sa tsaka tube top. So guys, yung tube top, pwede mo siyang i-pair ng skirt. Yung matchy pa rin siya. Ito yung face niya. Next guys is different tube top again, but still match kasi may green naman siya, then green top. Next one guys, kung may party at night, kung party night time sa beach, may dinner, so ito yung outfit. Next one guys, ito. Of course, hindi mawawala yung open shoulder, off the shoulder at saka denim, high waist denim na short. Next guys, same denim, then iba na yung top. Pwede rin siya i-pair, look. By the way guys, itong top ko pala guys is tahito ni mama. Ako nag-design, siya ang tumahi. Diba? So next guys, same top, same denim, tsaka lagyan nyo lang kung hindi nyo gusto magbilad sa araw, lagyan nyo ng kimono or cardigan. I don't know what they call this, but yeah, kimono or cardigan. And by the way guys, tip ko lang, ito pala ay isang casual na polo, yung may collar dito, tapos tinanggal lang yung collar dito at then tinahi yung botones. Tingnan nyo. Nandito pa yung botones niya. Tsaka tinahi lang siya. Ayan, tinahi. At naging cardigan. Pwede rin siya itatali nito guys. So yan, diba? Outfit na rin. Another outfit. Pwede rin isa. Shoulder lang.
off shoulder. Pwede rin itong gawing tube top. I'll show you later. Tada! Diba? Tube top na siya. Tatahan nyo lang dito.